Good evening mga moms. We are now dito sa backstage and we are now waiting for our spot. Brenda is on the other side. And she was a little bit nervous. She was having a nervous breakdown. Charot. How was it? Oh, I am a little bit oily. Nagpapawisan na ako mga moms. Thank you. So this is a Mr. Pogi. Ito yung mga lalaki na sinukan nila ng pambabae. Hi Sally Osme, Emmy, how are you? Ben Shamson, salamat. Jo, sumabal, hanapin mo. Charot. Bibiang Buhat, Fatima Uga. Yes, Dwight. Wala to, Blackpink lang yung peg. Alito na kami sa Iligan. Thank you Marisa Panilio. Oy, Barbie, sabi ko na. Grabe, pawis na pawis ako. Ah. Matagal pa Agnes Puente, Sito Mangondoya, Chari, pag sure ba Chari Amolok, Crystalline de Ruiz, Jamlus, Tata Garcia, hello. Hindi ko alam kung sino ko eh. Naguguluhan na rin ako. Isang alam ko, pawis na ako. Diba? May music na. Via Shopee lang po. Mama Ella, Marisol Jane Rufa, hello. Sa Shopee nyo po tignan. Fiesta po dito sa Barangay San Roque, sa Iligan. Blackpink ang pig. Pig as in baboy, pig. Si Brenda, Melmar, tsaka si Gwen.
Sinong Nadine? Na demonyo? Minumute ko kasi may music. Nadinggi, ang galing. Barangay San Roque po. Meron ako sa ilong ko. Thank you, Mama Jay. Oy, Florencia Mamuchi. I love you, Mauchi. I love you. Wala na din si Jim. Kami na sunod. Picture na siya. Ako mauna. Hindi na sa game sa mga siya na mag-take off niya mo. Okay na ba dyan yung bangko? Dalay na lang. Okay, dapat sa sasakyan na lang. Yung driver, andyan daw. Pero ang init, sa totoo lang. Kami lang po ni Brenda, ni Gwen, tsaka ni Melmar. Punta na kami sa stage. May tissue kaya? Baka may tissue ko. Hello, Mr. Damis. Hi sa lahat ng mga kapatid, family. Ayan po, tingnan ko palagi. Ano mo mamaya sa singing?